ngayon. At kung mapapansin sa inyo, tingnan nyo. O, diba, nadidita tayo ngayon sa labas ng aming bahay. Ayan. And, alam nyo ba, dapat hindi pa ako mag-good morning sa inyo. Kasi, meron akong hangover today. Kasi kahapon, diba, busy ako. Ang dami kong ganap. And then, haba ako nag-e-edit, umiinom ako ng champagne. And, naka-isang bote ako. Hindi ko namalayan. Naubos ko na pala yung isang bote. And then, ngayon, parang medyo may hangover ako ng slight. And alam nyo ba, natulog ako, I think, 11. And then, nagising ako mga past 4. And hanggang ngayon, hindi pa ako natutulog. And then, naririnig ko na ang aga-aga. And then, may nag-hike na dun sa labas. And today, makikita nyo, di ba? Ganda-ganda ng panahon. Makikita nyo yung mountain. And then, merong fogs and all that. And tingnan nyo, oh, di ba? And yung pusa ko umiiyak. Umiiyak siya. Naku, lagot ako nito kasi yung pusa ko umiiyak. And then yung asawa ko natutulog pa siya kasi nga sobrang aga pa lang dito. Ano pa lang dito guys? Almost 7 ng umaga. Ayan. And actually today hindi ganong, alam mo yun, hindi sobrang lamig. Medyo malamig but hindi yun siya yung tipong, ano ba to? Yung tipong talagang mag-chill-chill ako. Anyways, may hangover ako and gagawin ko pa rin yung mga gusto kong gawin today kasi tingin ko today is a beautiful day. I think itatry ko lang na mag-nap ulit and then, ayan, siguro at least 1 to 2 hours sleep and then I start my day. But for now, papasok na ako sa loob kasi yung puso ko umiiyak and ano yun, ayoko namang magising yung asawa kasi it's too early for that. And guys, so nasa labas kami ngayon ni Pepper and mag-hello muna kay sa akin pusa. Hi Pepper. And medyo nahihirapan ako. Kasi ang hawak ko ngayon is malaking tripod. Ayan. Para mas mabilis lang sa akin mag, alam niyo 'yon, lalapag ko lang na ganyan, o di ba? So, may meeting yung asawa ko ngayon. And ang gagawin ko, lalabas ko muna si Pepper. Tingnan niyo siya, guys. So, ayan siya. O, diba? Ayan siya ngayon. At ang kulit-kulit niya, lagi siyang umiiyak kapag nasa labas ako. So, nilabas ko muna siya. And tatambay muna kami dito ngayon sa labas. Where do you wanna go? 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 Do you wanna walk right there? Let's go! And guys, so nandito ako ngayon sa labas. And kung mapapansin nyo, naka-overall ako. Actually, ginagamit ko talaga ito pang painting. But today, and also yesterday, ginamit ko siya. Kasi every time na lumalabas ako or may gagawin ako outdoors, ito yung sinusuot ko na lang. Kasi parang, hindi ako masyadong lalamigin. And mabilis kasi akong lamigin. Sinabi ko yan sa aking mga videos. And medyo bumababa siya, diba? It's because meron akong small speaker here. Bluetooth to. And also, my phone and yung keys.
ay nasa aking bulsa. And yung pusa ko, baka medyo maririnig niyo siya, umiiyak siya ngayon. And also, meron akong bag dito. It's because natanggalin ko yung mga ibang anik-anik dito sa aming deck. Diba? I think it's time na para to remove it. Hindi ko siya ni-remove the other days, the other weeks, the other months, because I felt so lazy to remove it. So, because it's a beautiful day today, so I think this is a right time to do it na. And so, samahan niyo ako sa aking gagawin for today. O, diba? So, nakikita niyo to, guys. Ano to? Lumang hose. Ayan. Kasi around dito sa bahay namin is marami kaming, alam niyo, marami kaming hose palibot ng buong bahay. It's because ginagamit yun para diligan yung mga halaman palibot dito sa bahay. Kaya maraming hose. And dahil nagpalit kami ng hose, so ito, itatapon na to. Meron ding ganito dito na kailangan na rin itapon, of course. Grabe guys, alam niyo ba na patakbo ko? It's because ang daming bees. Oh my God. Kung kailan maganda yung panahon ngayon, tsaka sila talaga nanggugulo sa akin. So, hawak ko yung aking malaking tripod. Grabe. Kaya ito yung gamit kong tripod. It's because para ma-stand ko yung aking camera ng magandang angle. O, diba? So, dalakan tayo ngayon. Pasensya na guys, ako medyo shaky and all that. So, yun yung aking pinintirahan kahapon. And, dito tayo ngayon.
Okay guys, so nakita niyo yung palaka. Alam niyo ba kung ano nangyari? Ginamitan ko ng hose and then yung palaka ay pumunta na siya dun sa dog run. So sana hindi siya maghiganti sa akin. But anyways, ito guys. So pipinturahan ko na siya. And ang gagamitin ko ay itong enamel. Ayan, so ito yung gagamitin ko. Isi-shake ko lang siya. Diba? And pinturahan natin itong aking project. So, ayun na yung pininturahan ko ngayon. Actually, first coat pa lang yan. And then, hintayin ko muna siyang matuyo. And then, lalagyan ko siya ng second coat. And kung kinakailangan maging third coat pa, gagawin ko para lang mas lalong maganda. And maging, alam nyo yan, maging mas vibrant yung color. And also, pipinturahan ko din yan ng color black, yung wheels niya. Ayan, para mas maganda siya tingnan talaga. Okay guys, so dahil today is a beautiful day, gusto kong kainin ang aking ice cream dito sa labas ng aming bahay. Habang nakikinig ako ng music. Ayun, so nilagay ko doon yung aking speaker. Ayan, oh my god, feel the breeze. It's really good. Thank you.
Okay guys, so nandito na ako ngayon sa labas ulit. So titingnan natin ngayon at i-check natin itong ating pininturahan. Medyo tuyo na siya. And lalagyan ko ulit yan ng second coat. And look, meron din akong enamel paint. Hindi ko alam kung pwede to sa... Ayan. Hirip din ako sa mga... Sa mga gagamba. Ang bilis nilang mag... ano ng web. Okay guys, so ang gagawin ko ngayon ay... lalagyan ko na siya ng second coat. Okay, so alam niyo ba guys, hindi ko na siya maititricot for today. Kasi I can't wait for so long. So, ngayon ayan, naka second coat na ako sa kanya. So, bukas ko na lang ulit siya pipinturahan for three coat. And also yung wheels niya, lalagyan ko ng, or pipinturahan ko ng color black. And binug ko na siya dito sa loob para maisara ko yung aming garage. And also may papakita din pala ako sa inyo. And lakad tayo dito sa pinakalob na aming garage. And nakikita niyo ba to? So, ito ay gagawin kong DIY. So, ang gagawin ko dito in the future, of course, lilinisin ko siya. Isa-sand before ko siya ipipaint. Ayan ang aking magiging DIY in the future. And itong cabinet na to, or itong drawer na to, is kasama na to dito sa bahay. And then, sabi ko sa asawa ko, ayokong itatapon yan. Gusto ko siyang i-makeover. Alam niyo yun? So, ayan, abangan niyo yan. But hindi pa naman ngayon, matagal pa naman yun. And then, ito, actually, salamin yan. So, nakaganyan lang siya, but salamin yan, guys. And tara, labas na tayo. Whew. Okay, so I think... and isasara ko na yung garage kasi sigurado matagal pa kasi matutuyo yan kaya hindi talaga kakayanin ng tricot for today. And yung pusa ko, nakahalata siya na wala ako sa loob ng bahay kaya ngayon umiiyak-iyak na siya. Close ko na to. Yeah. So ito yung maliit na garage dito sa aming bahay. Yeah. And I think dito ako dadaan. Ayan. So, meron pa rin mga gumagawa dito sa amin. And hindi pa sila tapos. Naglalagay sila ng tiles sa aming bathroom. And alam niyo ba guys, medyo kanina umaga pala, kausap ko yung parang pinaka-ano nila. Tapos sinabi ko yung mga concerns ko. And about dun sa gawa nila. Sabi ko nga sa asawa ko, ito yung mga concerns ko dito. Yung pinto, hindi, alam niyo yung ganito, ganyan. Tapos, I'm not trying to be a bitch or whatever, but, or I'm not a bitch, but I'm just telling lang my concern. Kasi, diba, kaya nga, nag-hire kami ng gagawa. Eh, pero kung, ang mangyayari is, parang, ako rin yung magta-touch up ng mga ginawa nila, hindi magko-complain talaga ako, diba? Kasi, ang laking ano na rin naman yun, para, alam yun, laking tuwa ko na rin nun na may gumagawa. Tapos, alam niyo yun. So, sinabi ko na kailangan pa tong gantuhin. Alam niyo yun. So, sinabi ko dun. Kailangan pa tong iisan mabuti bago pinturahan. Yung mga ano, kailangan pang lagyan ng mga anik-anik. Alam niyo yun, ganun. So, hindi naman sa pagiging maarte or whatever. Kasi, diba, I think right ko naman yun. Sabihin kung ano yung mga, alam niyo yun, hindi ako satisfied. So, ayan. May jiningal ako. And, hindi malamig today and parang hindi yata ganun kaano kahangin ngayon kasi kanina parang medyo malakas yung hangin. Anyway, so pasok na ako sa loob kasi yung pusa ko nalaman niya na nasa labas ako so umiyak siya. Okay guys, tingnan nyo. So, ang ginawa ko ay pumitas ako ng bulaklak and tingnan nyo. Diba, ang cute niya. Tapos, inilabas ko na itong table dito sa labas. And also, ito. Diba, ang ganda ng setup. So, para pag gusto kong kumain, meron akong table dito. Alam niyo ba kung bakit nag-setup na ako dito? It's because... ano ba? Parang biglang umiba yung boses ko, no? Well, it's because, ano guys, hindi na siya ma-i...
So, kaya pala ako nag-set up na dito ng table. It's because maganda yung panahon, maaraw, and also hindi malamig. So, napifeel ko ngayon yung spring, hindi na yung tipong winter. At ayun, kaya nag-set up na ako dito. At alam nyo ba, kaago ko pa yung mga bubuyog, nakakainsulog. Nakaloka. Alam mo ba ang ginawa ko? Nag-spray talaga ako. Tingnan nyo. Dahil lang. Hindi ko na-videohan ba? Tingnan nyo. Tingnan nyo doon. Basa, di ba? Kasi dito ko kinuha yung mga bulaklak. And then, kaago ko yung mga bubuyog. So, ang ginawa ko, ginawa ko yung hose. Bigla akong ano ba yun? Yung parang diniligan ko yung puno. Para makakuha ko ng mga bulaklak. Kasi kung hindi, naku po, yung mga bubuyog, hindi talaga. Alam nyo yun, parang lapit-lapit nila sa tenga ko. Natatakot talaga ako sa ganun. And also, hindi ko kasi alam kung pwede itong, ano na to, itong flowers na to sa aking pusa na si Pepper. Kasi may mga flowers na bawal sa kanya. Alam nyo yun, parang poison para sa mga pusa. So, kaya ang ginawa ko dito, ko na lang siya nilagay sa labas. Ah, diba ang ganda? And take note guys, dito yan mapipita sa aming backyard. O diba, hindi ko na kailangan magtanim pa. Ang gagawin ko na lang, pipitasin ko na lang. And then, kailangan talagang alagaan ng dilig. O diba, para hindi mamatay. Para sa susunod, meron akong pipitasin. And ang ganda ng view dito. Oh my God. Ganda diba? And also, tinapod ko na rin yung mga nakatambak dito. At ang makikita nyo na lang ay aking walis tambo. Para nawawalis ko yung dito. Ah, diba? So, ang dami kong tinapon na tambak today. Yung iba, hindi ko na binidyohan kasi nga, baka kasi tumagal pa ako, alam nyo yun. Siyempre, set up dito, set up doon, yung kailangan magandang angle ng camera. Ano yun? So, anyway, so, diba, ang ganda. Parang pwede kang mag-date dito. Diba, ang ganda ng puno, ang ganda ng maple trees, ang ganda ng view. O, diba? So, ayun lang muna guys, nagluluto ako ngayon ng oxtail. Papakuluan ko yun for 2 hours. And then, yun lang yung kakainin ko. And walang rice. Tingnan nyo guys, nagluluto ako ngayon ng nilagang oxtail. Tingnan nyo guys. So, dahil kakapanood ko ng lakas sa depapel. Ayan, ang ginawa ko, umorder agad ako ng costume sa Amazon. And siya. And also, nilagyan ko siya ng, ano ba to? Nung Sharpie. Para mag-ano siya, maglalo siyang magmukhang color black. And medyo finix ko yung eyebrows niya. And also yung mustache niya. So, ayan. Sobrang happy ako sa akin nalabasan. At yung pusa ko, tingnan niya naman guys. Napaka-naughty niya. Pepper. Are you okay? Why are you so naughty? Napakakulit ang pusa ko. Lagi umiiyak kapag wala ako. O kaya ang ginagawa niya, panay siya akit-nakit sa screen. And so, dahil makulit nga yung pusa ko, panay siya akit sa screen, nilabas ko itong aking lightsaber. Which is, takot siya dito sa lightsaber. Diba, sabi ko sa inyo, takot siya dito eh. And guys, so lumabas lang muna ako. And hindi pa luto yung niluluto ko na nilagang, ano ba to, nilagang oxtail. And, pasado, alas 5 na dito ngayon. And, nilagay ko lang muna doon yung lightsaber ko kasi si Pepper, nandiyan dyan siya. So, nagtatangka siya, umakita naman sa screen. So, para hindi siya makita sa screen, lagay ko dyan ang aking lightsaber. O, diba? So, guys, i-close ko na yung aking vlog. Hindi ko na paabutin pa na magdilim. Kasi, para ma-edit ko na rin to. Ayan. And, ang gagawin ko, i-continue ko yung paglilinis ng bahay, o ba? Diba? And then, maliligo ako, tapos mag-i-edit ako ng aking vlog for today. So, thank you for watching for my today's vlog. Don't forget to like, comment, and please subscribe sa aking channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na. Oh my God, ang dami-dami pa kasing kaartihan eh, no? So, kung gusto mong ma-notify ka every time na ako ay nag-upload ng bagong video, don't forget to click the bell button under this video. So, and guys, see you tomorrow. Bye-bye!